Good morning mga kabangas. Good morning. Today is Sunday, June 29. Time check for 4:45. Walking jogging si Gabitay Tik-Tik o si Madam Sharon Stone. Pagkaisan sa akong vlog, Madam Sharon Stone. Thank you, Madam Sharon Stone. Sharon Stone. Sharon, katong isa. Sige na lang. Sharon Dohay Lungsod na lang. Katong isa ba? Katong isa. Katong isa. Ikaw si Rose. Rose. Yang usa ka ngalan ani, yang usa ka nickname ni si Rose. Rose Dohay Lungsod. Ako po dayon si Jack Stone. Ito ang mga kabangas, nagkuhan mi. Walking mi damron. Yan. Walking jog. Walk jog. Once a week or twice a week regil may makawalk kay askang bisiha sa atong mga work. Basta sa Ginoo na. Tanawang background. Diba? Diversion Road. Alas 5 pa. Sige. Sa Manila pa, Biwalk. Sa ato, Tawagan eh. Tibak. At least may na lang mga kabangas mag-burn tag pilak hundreds of calories. Ubo raman ni dire Diversion Road. Nara sa 2.5 kilometers. Wala ra, no? Dito? Dire ba? 2.7. 2.7 kilometers. Nabakan for daga na sa mga 5, almost 6. May lang. At least. Portuguese video. Kaulan dito, no? Ay, kaulan nun mga kabangas. Butak tagdaga na ni karon. Madam Sharon Stone, no? Dili na siya si Sharon Astrodome. Sharon Stone. Opo si Jack Stone. No. Kapoy masig hawid cellphone, wata kadala tong stick ba? Katong bamboo stick. Dagkom kay mga bangas, Dagkom na. Dito na ta magjag pa. Ito ba? Nanamis Fatima. Nanamis Birhens Fatima. Ano ito na ikon ba? Stick ba? Ano ko nadala? Awi. Ano yung mga content karon? Lingaw pangdalan mga kabangas, di pa kay busy. Covered court sa Fatima. Medyo dagkom now. Dagkom. Nag-burn lang tanig pilak hundreds of calories. Bastante na kay mga kabangas. Diba? Ang pinaka-common goal diha nga mag-burn dito calories.
Alum lagi oh, no? Mga kabangas oh. Ano, alum dagom na siya. Posible pa limulan unya ba? Ba? Oh, Shower ito kung room. dagom kayo di ay tulo dito di ay. Mo beto mo city project. Di ay. Na. Kwanto karon ng panaw to. Kabangan. Marami Sharon Stone. Ano yung bay-bay magkuhan? Oh, maghindok sa summer breeze. Adili naman ang summer. Sea breeze na sea breeze. Ito ay upaw mga kabangas nagpungko marag tuod. Imo lapta oh. Pwede ako ah. Dabi ko magdungan ta, cellphone na lang ko. Mag reporting. Kung ako pwede siya kung mag-headset ko. Mag-check na lang ka kay mag-reporting ra basad mi. Opo ko balo sa akong topic. What's up? Good morning. Today is Sunday. Sunday, pahugnat sa kusog. Happy Sunday to all. Right. Thank you all for watching this here video. Please like and subscribe and follow. Much love from Little Yas to each of you. Content creator, made